is what is. Maila kita, smile always. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon po sa Indoga Boss, mga tugang. Welcome po sa programa niya Tong Kaya. Digdi po sa DCGB, ano man pong advokasya para po sa karahayan kan sa tuya tabi ng mga kababayan. Iyan po sa tuyang dadarahon digdi po sa estasyon kan DCGB. Iyan po kayang-kaya tanggibuhon kung ang gabos po nagkakaigwa ki kooperasyon kasi ang gabos po nagkakasabot kan mga programa kan sa tuyang gobyerno. Design po ini na programa para po mga tugang makapagtaonin informasyon, may kinaraman po sa protection kan sa tuyang kapalibutan, livelihood kan sa tuyang mga kababayan, kan lambang sektor kan sa tuyang komunidad. Kaya po ngunya na pagkahapon, didi po sa tuyang programa ang mas sentro po ang sa tuyang tema, may kinaraman po sa programa kan gobyerno na 1 million trees. Ayan, programa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. And aram mo pagkanindo, nadigdi po sa Satuya, sa probinsya Canalbay, dakol kitang nyog and sa Bicol region, halos ang pinaka-produkto tapo digdi, iyo po mga tugang ang nyog sa Satuya tabi na kapalibutan. Kaya ngunya na pagkahapon, ang bisita po niya to si Madam Sofia Joserin Bukad. Siya po ang Provincial Acting Division Chief kan Philippine Division Chief 1 kan Philippine Coconut Authority. Ang scope po kan sa iyang ang sakop kan sa iyang trabaho ay scope kan sa iyang trabaho iyo po ang Probinsya Canalbay asin po mga tugang ang probinsya nin Catanduanes yan ha.
Kusabihon, sa mga nagdadangog tabi dyan sa Catanduanes, at least magka-orestoryahan po kamo. Kita, tangani po mahiras po ni Madam Sofia ang programa kan Philippine Coconut Authority. Katuyan tangani, sabi ko bago na makapagtao kita, mga tugang nin informasyon, asin matabangan ta po ang gobyerno para po sa information dissemination. Maray na hapon po, Ma'am Sofia. Welcome po sa DCGB sa programang Kaya. Good afternoon din po, Sir Henry. Then sa mga para dangog po kang sa tuyang istasyon, DCJB, digdi sa Legazpi, partikularmente na po sa mga magniniyog. Yes, oh. And gabos na stakeholders sa industriya kang nyoga. Iyo po. Ika Ma'am Kasorin ka po nag-assume bilang head kayo ng Albay and Catanduanes. Pizza Tres, sir. Pizza January Tres ka ano? Dati-dati ibang kaulay mo dyan sa provincial Iyo po. office kan PCA. January lang. Oh, pero saan ka po hali na division, opisina? Hali po ako sa Kamsor actually. Dumang ka sa Kamsor na assign. Tapos Kaya nalipat ka po digdi. katong na may promotion ako, nilipat ako digdi sa Albay. Ayun. Oh, pag napopromote talaga, nalilipat ano? Ano na Kasi yan, po ko sir? dyan ang regional director Kasunod na. na sa PCA. Sa ngunyan po, ang acting regional manager po dyan is si Attorney Marlon M. Terrado. Kundi Ayun. nasa Manila, kaya siya. Kwan man Mabalik siya. da ito, gari weekend pa. Iyo. Gaday pa man siya nahalo dyan ano? Na Dahil ba, regional sir? manager. Ano siya, nagpuon man siya dyan na nag-acting regional manager is January last year. I see. Okay. Pag-resign man ni Sir Bong Yeah. Sipagan. Opo. Okay. So, tabi Ma'am Sofia, digdi po mo na hapon, pwede po maka-iharasta muna sa mga parantabay tata. Nababasa namin sa mga news online, sa muyang mga programa na ang satuyang gobyerno, si PBBM, ikaw programa na 100 million trees. Ano? Pwede po makataw ka ki-overview. May kinaraman po dyan sa 100 million trees na gusto pong ma-achieve dito po sa satuya na bilog na nasyon, tabi. Ayun. Ma'am Sofia. Ini pong 100 million trees, kumbaga, na-conceptualize ini dahil kumbaga nahiling-hiling man kang sa tuyang gobyerno. Opo. Ang kahalagahan talaga kang nyug sa Opo. industriya o lalo na sa ekonomiya kang Pilipinas. Ever since po baga, iyon na talaga yan ang pinaka-pillar kang Yeah. Philippine economy. So, iyon na yun, dahil pakatuoso sa mga nag-abroad, Opo. uso na yan. Iyon na yan ang pig-export ka to sa ibang merkado, sa ibang nasyon. So, ngunyan po, dahil kagulpingani kang pwedeng gibuhan na mga byproduct, hali Opo. sa nyog, kaya po, kung baga, naano kang gobyerno na mas maray na i-intensify ang replanting program. Iyon. So, ining replanting program pong ini, nagpuon ini last year pa actually. Opo. Although may mga naitanom naman kami kayo ito, pero Yes. later part na po kang 2023. Yes, oo. So, sa ngunyan po, sa kakaito kaya, dikit man lang so mga allocation me for replanting. Dahil pagpuon po ka itong CFIDP, so kukulebi funded projects, mas lalong nagbabasog a funded allocation I me. see. Okay. So, kakadikit na lang. Mhm. Kasi, nag-iisip sinda na ma-augment ka tong hali sa CFIDP. Opo. Ang problema po is, dahil ang CFIDP, ang pigmamando, ang replanting program should use o dapat maggamit ka itong hybrid. I see. Na variety. Okay. So, ang problema digdi sa hybridization is, mayo man establisadong dakulang plantasyon ang Iyo. PCA Oo. na mga takunan dwarf. Pero sa mga seedlings, ano? Nagari siya, iyo ang magiging gigibo na mother palm. So, duman po makondusir kang hybridization, then Opo. ang bunga ka to, yun ang itatanom. Opo. So, yan po ang limitasyon. So, ngunyan, na taon, ang pigapod mi pong SPRLCP 2025, replanting program po inining, Opo. planting, replanting. May tier 1 siya, iyo po yan, suga funded na regular I mi for the see. year allocation. Okay. Then, may tier 2 siya, iyo na po ini, ilalaog digdi. So, ano ni BBM. I see. Duman po Kumbaga, anon po. Yes. Oo. Actually, ang ano po nga ni kayan, ang budget kayan is nasa 1 billion. 1 billion 1 pesos. billion. Ini pong buong programa For the ini. one, oh yeah. Okay. Yun po. Mhm. So, sa national, ang target ninda is nasa 9 million 77,895 na seedlings to cover o to plant na maitanong sa 63 o 63
63,482 na ektarya. Buong Pilipinas Buong po yan. Pilipinas. Okay. So, yan ang budget, 1 billion. But for Region 5, Oo. ang target allocation ta po, o ang share ta duman is nasa 652,312 na seedlings. Okay. Then, toko na maitanong sa 4,562 na ektarya with a budget allocation of about 70.42 million. Okay. Oo. Okay. So, ayan po ang pinaka-ano kaya. Okay, so ang Bicol po, ang allocation tayo is 652,312, tama ma'am? Yes po. Na dapat maitanom ta hanggang matapos ining pirang taon yan ma'am? 5 5 years. In 5 years dapat makwanta yan. So ang ektaryang kakaipuhanan ta is 462,000 na hektarya with 70 million pesos. Ano ma'am, sufficiente daw tabi ini? Pwede siguro, sir. Kasi kung pinag-consider man ka ini so costing kang Oo. planting material. Yeah, opo. Pati sa production. Although, sa initial na urulay, gari ang tataramon kang central office, national procurement, ang I seedlings. see. Okay. Kaya kami, mahalat na lang kami. I see. Nadeliveran kami kang seedlings. Ayan, okay. Pag sinabi pala na national procurement, sindaan ma-provide Ayun, national. sinda po ang bidding. Kang Sa bidding, sindang maano seedlings kang niyog, Yes sindaan po. ma-bidding. Di may supplier po yan, ma'am. Buong Pilipinas, ano? Yes po. Oo. Ano di sa Bicol, di mo po kita kigari kapasidad na makahanap kang, anong klaseng variety kinyog po ang itatanong? Meaning, Mayo man siya, sir. Di man Pwede specifics. siyang tall Oh. variety, Oh. pwedeng dwarf siguro. Kaya Oh. lang, ang dwarf kaya, dumana yan ilalao. Pwedeng dwarf kaya lang, Oh. very minimal man din ang Iyo. mga planted na dwarf digdi as source iyo ng baga. planting Oo. material. Oo. So, digdi nga ni so pinag-identify mi digdi sa, ano yan, albay. Baka daing nga ni mag 10 hectares. Ano, iyo. Sa Ang albay po, takon. perang ektarya ang dapat na matanuman ta in 5 years? Kung may Basta allocation ang albay. for albay dai mi pa na ano, sir, so breakdown kani kasi Oo. tigtatao lang ini by year. I So see. basta for 2025, year 2025 is PRLCP. Ang allocation kang albay is 712 hectares. Hectares. Opo. Okay. So, kanini, siguro na kula ini madami ko kitang Opo. available ang 712. Pero indadalan man siguro ini, Ayun, available man maano ini. man sinda. Oo. Ayan. Then for Catanduanes, sakop mi pa kaya ang Catanduanes, nasa 153. 153 hectares. Hectares. Basta kula sa Katandua ay masadit. Iyo, Sa kasi po, Catanduanes. likit man lang po kayang tao duman. Saka, Iyo given po. the fact na as to suitability ng nyug, bako siyang masyadong suitable as far as Iyo po. terrain and yung klase kang daga duman sa Catanduanes. Okay. Kaya minimal lang din ang allocation nila. Iyo. Siguro maghapot ko niya sa mga farmers ta, cocoa farmers ta. Paano nga yung pagtanong kaan? Paano nga kami makatuwang? Paano nga yung gigibuhon kang PCA na ma-achieve yan na target na po na mga number of coconuts na maitanong po bago magtapos ang term kan sa tuyang presidente? So actually, sir, ang inot na iano ko yan, pinag-breakdown mi yan o pigdidas-aggregate mi by munisipyo. Okay. Depende sa kakayahan kang mga tao mi man giraray. Opo. Tapos sabi ko nga ni, masken kadakula kung may man taong Tao. ma-implement. Di man giraray, di Oo. man yan. So, yan po. Saka may iba pang mga limiting factor. Kasi sabi ko, ang problema na-incur, lalo pag mga island provinces, Yeah. ang pagdadara kang Iyo, pagtransportar ka yan. mahalo. Ano kang Catanduanes? Yes. Diba? Na, siyempre, may bayad po sa Roro. may Ang sarong agi kayan 3.5. Oo. Pabalik ka pa, another 3.5. Oo. Di 7 mil na tulos. So, meaning pala, ang costing niya, may transportation, ano? Oh, Sa kabali na po freight yan. services, kabali Pero ang na. tigiyulain ka to, gari pinag-ano siya, estimated at about 95 pesos per seedling. Per seedling. So, Ano na siya, Oo. delivery, handling, sabay-sabay na. transport. Gari Oo. nakakuha na, Gabos na nakapackage siya. na. Yeah. Iyo Nakapackage na. Sisipon matanong kayo ni madam? So, gabos na coconut farmer Oh. na willing magtanong. Iyon. opo. Tamas ki coconut farmer, kung habo man magtanong, Iyo. day pagpiriton Oo. ta. Meaning po, kung coconut farmer ka na willing kang magtanom, tama ba?
paano? May mga, di ba may mga registered kitang coconut Ay, farmers? gwapo. Wala man unregistered? Yes. Okay, paano yan, Ma'am Tabi? So Sisipan itong tayo. ano yan, ang priority syempre sa mga registered na. So sa Okay. National Coconut Farmers Registry System. Okay. O, iyan po ano itong magiging priority. Pero depende po yan sa klasifikasyon niya. Okay. Kung saan siyang sektor. Okay. Kasi Okay. po, ang nasa system me, Mhm. iba-ibang sektor po yan. May landowner, Opo. may tenant, Mm. and may farm worker. Okay. So definitely, ang farm worker, dahil man siya pwede makabali duman kasi may man siyang tatanuman. Yes. Yes. Except yes. ang mga landowner, owner Mm. tiller, and tenant. Opo. O kaya mga nag-administrar Opo. ng kadaga Oo. kanyugan. Oo. Iyo po yan ang target ming mataanan kayan. I So, in the case na da isinda registered sa NCFRS, pigiin kami narmi na mag-register sinda. Mag-register. Ayan. Opo. Para maka-avail sinda ka ito Yes. na coconut seedlings. Maski na ito. kumbaga, maudyan na Yeah, sana. correct. Basta correct. at least, maka-comply manggiraray. Oh, okay. So ano ini ma'am? Tama ba ang pagkaintindi ko? Itataong libre itong seedlings sa Iyo mga po. farmers ta. Ling Yes. babayadan sinda. Mayo. Pwede nga ning ihatod pagayod sa paninda. May mga Oo. ano po yan designated na drop-off points. Iyo, ta kung na-identify na sa number of hectares kung saan ito, ito ang tatawanan kay Yes. nyo. Yes po. An kagayunan kay, taga na-imagine ko ma'am, di ba, pag tinaw mo sa inda, an makikinabang kayo ni sinda, tama? Yes, definitely. Natural, itatanong mo po sa property Sa mo, property sa mo. pagsadiri mong daga. Sa sadiring daga. Magayunan pala din na programa kan gobyerno, ano, na tatawanan ka ki coconut seedling sa sadiri mong daga, di pang obligation sinda pag abot ka panahon. Mayo man. Basta importante, mapabuhay mo so, Yes. makatanom ka ginyo. Actually po, itong mga previous intervention me Opo. sa pagpatanom ninyo. Opo. Igo pa nga ni katong time na may incentive, sinda. Iyo, naramdaman ko ka ito po. Oo. Sinda, imbes na kami ang matao sa indaning pangtanom, Iyo. sinda ang mahanap, Yeah. ma-source out kang pangtanom. Then, Correct. may incentive sinda. Oo. Pero ano po ini, ang life, ano po ka ito? So, number of years na maging productive ini. May nag-specify po kung pirang taon. Kami kayo nga sa day pa ako, ma'am. Ako kaya, farmer ang ama ako. May coconut kami kayo ito. Bigay ito sa muya kayo ito. So, nugan, haloy magbunga. So, tall variety. Yes. Yes. Haralang kawon. Oo. Ang ano kaya sir, ang nyug, depende sa variety. Okay. Pag tall variety siya, late bearing siya. Okay. It takes mga 5 to 7 Yes, correct. taon Correct. bago siya magiging No. productive. No. Kaya lang, may benefit, may ano man siya, may Paghalang advantage. Kung haralang kawan nyo. May advantage kasi Okay. given yung Bicol condition na permi kitang iagihan ki Bagyo, Iyo. mas sturdy ang tall variety I see. Kumpara sa hababa. Bicol, yes. Talaga? Okay. Interesado ako dyan, ma'am. Balikan ko muna. So, kato may nabut ako na, anapod may kaito, Miracle. Ayun, dwarf. So, dwarf Yung yan, may- sir. Oh, ano, may pagkakaiba pa ang dua in terms of production? Ang dwarf variety, halos pares man lang Parehas ang man lang. production potential ninda. So, Kaitong quality kang bunga. dwarf saka tall, Oo. halos pares man lang. Kaya lang, ang tall variety, medyo darakula ang sizes kang nuts kani. Iyo. As compared iyo digdi sa Masalit. dwarf. Oo. Although, may sarong variety man kang dwarf population na medyo darakula siya. Okay. Just like itong takunan. Yan. Then, itong tambulilid. Ang tambulilid, Aram ko po na tambulilid Oo. na yan. Ikaw kami kang kaito. endemic po yan sa Bicol. Talaga? Mayo kayan sa ibang region. Digdiyan sa Bicol Galing region. man sa muya kay madam nagadan ito. Naramdaman mo ko ito so 80s na labaon so init. Itong May 80s El na Nino, napaon so init mga kay itong- 1985. Garo ang kayan oo. Dakol kami ka na anapod ka naman ako tambulilid, elementary Oo. kami. Tambulilid. Pwede mong abuton Oo. sa naang kuan. Kasi mababa pa siya, nagbubunga Oo. na. Pero mabungahon siya madam. Iyo. Makaskason siya makuan siya. Pero ang ano kaya sir kaning Oo. ano yan, dwarf variety, Opo. as compared mo duman sa tall variety, ang lawas kang dwarf, sadit lang. Iyo po. Slender. Di po mag-ibong ko lang Yes, kaya habok ang mga paralamber. Tadikit ang recovery ninda. Then, Kumpara sa alanggaw ano. oo, nadakula ang lawas niya. Tapos Oo. ang anchorage po kaning tall, mas makapit. Oo. Hanggang 10 meters abot kang ugat Iyo, kaya. mas And kuan siya. hararamon. Yeah, okay. As compared kaning dwarf variety na shallow rooted siya. Yes, okay. So Kaya, doon, although hababa siya, pero
madali man siya o prone siya na mabuwal Yes, correct. during typhoon. Oh, Kasi hababa ang hababa root siya. system Okay. niya. Balik ang ko sinabi mo kasi bago na mas tababa, gari mas makusog ang strength kang halangkaw na nyug kumpara sa bagyo. Yes po. Kumpara duman sa baba. Dwarf. Siguro, kung di ako nasala, duman ayan sa pigasabi mo na extension kang gamot niya. Pwede po paki-expound kang kung dapat nan mga farmers tagayod mas gari dapat magustuhan so alangkaw ta may mas resistant pa lang po siya sa bagyo. Although ang iba po mas muya ninda so dwarf. Oo. Kasi ang thinking ninda pag dwarf perming hababa. Correct. Denget ba ang kamparos Dahil man baba? po yan, bako man po yan arog kayan. Pag dwarf population po, early bearing lang siya. Kung baga, Okay. mga 3 years, pwedeng nagbuburak nagbubunga na. Then 5 years, burak pa lang sir. 5 Opo. years talagang productive niya. I see. Kanyog ano? Oo. Okay. So, mas madali siyang magbunga. Pero, siyempre, masalipot man ang buhay kayan. Siguro mga 60 or 65. Unlike ang tall variety, may nubinta na nga ni dyan, mabunga pa. Iyo po. So yan ang karahayan palang kantol variety. Iyo po. Lalo I see. sa Bicol condition. Iyo ano. Okay. Kumusta ma'am ang status po kang nyug sa albay mo niyan in Catanduanes? I mean, pag status so in terms of production, in terms of sustainability para sa tuyang mga cocoa farmers. Sa ano yan, digdi sa particularly sa Albay, as of statistics kang 2023 Dapo. is nasa 45 nuts per tree per year Okay. ang production niya. Then ang Catanduanes is nasa 39 ata yon. Okay. Last year yan. Usually po kaya nag-ano kami kang nagre-revise kami kang coconut statistics the following year. Opo. So, yung 2024, ngunyan na kami 2025 ma-revise. Due I for see. revision na po yun. Mm-hmm. So, sa estado kang Nyugan, so far, ang Albay area, dahil man siya na halos dahil man na during the incidents kang luwang bagyo na si Opo. Typhoon Kristen and Typhoon Pipito. Kundi ang na-ravage talaga kay itong gayo, so Catanduanes. Opo. Iyo. Ang Typhoon Pipito. Oo. So, sa ngunyan, nasa recovery sinda. So, ang intervention na pigano kang PCA duman is itong replanting to ma-replace o masanglian sa mga nagkaburuwal sa kada nagkapurutol na nyog. Okay. Then, massive fertilization para sa mga existing na nabuwal, Opo. madaling makarecover. Iyo. Okay. So, iyan po nga ni ang kang PCA na pinapakiulayan mi ang mga farmer. Nasabi mi, maski araw kayan may mga incidents ning bagyo, Opo. maski ang kalbo na ang nyog, dainin da pagputulon. I see. O, Okay. tayan po, may future pa yan. Pwedeng mabuhay siya. Yes. Magayon madam Kaya na sinabi mo yan. Pigaan mihan mi po yan na in 3 to 6 months, pag nag-ugbos yan, buhay yan. Sigurado yan. Dahil mo Iyo. na pakiaraman. Po. Totoo yan. Ma'am. Tayo usually po kaya ang nangyayari, halimbawa ito, nag-agi si Typhoon Pipito. Ngayon, nasa pirato so damage duman. Nasa 6,000 ata yun. Then, ang second wave kayan, kasunod ni Pipito, ang mas makusog. Iyo. Arin yan. Iyo. So, mga chainsaw na mapurutol ka. Mas grabing bagyo ito. Mas grabe ang danyos. Magayon ito mo point mo, nang nyog, galibaw nga winurusong-usong mo sa kambagyo. Nahiling mo gari na kandila, ang tada na lang sa taas, supa na lang. Kandila na talaga. Gari nawan ang kikwan sa mga farmers ta. Oo. Pag ito may nagluwas na dahon, Ay, sabihin buhay po. po, mabubuhay ang nyog. Yes. I see, okay. Ako po, agad po dyan sa sinabi mo ta, panahon kang Typhoon Sisang, hindi ako nasa PCA ka na po. Iyo po. Ang surso ko rin nagihan niya, grabe. Ang 1986 ata yung yun. araw kayan, tinamaan itong panmi, kami, sumanyog mi duman. Dahil talaga, puro gabos kandila. Kung sa naman Pinabayaan may sa- pinabayaan lang po may nagdurman ng mga taga PCA Sorsogon ka ito, may nagturuwang, may pigburog tagang kiasin, something, ano ka, may mga Abono yun, sir. libre ito, tinaw kang gobyerno, madam. Tayo yung pagkabuhay mi, so, ako pinabayaan sana. After mga 1-2 years, balik sa Yes. na produktibang nyug. Meaning po pala,
di dapat na putulon unless na Dai matumba po. yan. Yes. Kaya Matumba. kami po, Mm. maski typhoon damage, Opo. nagsisiro in lang kami duman o naglilimit lang kami na ang aproban mi. So nabuwal, dangan naputol na Naputol sa puro o kung sa inyo na parte. Takong napunggal na yan. Oo. Talagang Wala na yan. pag na-damage mo kaya ang ubod, Oo. kang nyog, Oo. yan ang gadanan Tapos pa na yan. yan. Tapos Oo. na, oh. So, pero pag sabi ko nga ni, pag nag-ugos yan, buhay yan. Oo, oo. Oh, pero pag Yun. Mayo, talagang Yun dapat hilingon panglamber kan na mga siya. farmers na nangganangog mo yan, Iyo ano? po. Pag nag-ugbos, may chance yan. Oo, kaya Tama iyo na po nga na niya yun. ang pigaan mi kayo. Minsan, nainutan pa kami kang mga lamber na proseso. Ngayon mo nga kandi, hayaan mo ka ko yun para Oo. paggabi, Oo. dahil walang kuryente, di Oo. kandila o di may ilaw doon sa sabi ko, balik Okay. kayo after 6 months. Okay. Pag yun ka kung mga nyug na sinasabi yung kandila hindi na nagtalbos, Opo. o inyo na yon. Pero pag Yeah. nagtalbos, wala kayo doon. Amin correct, yun. correct. Okay. Oh. Speaking of that, pag-chenso, ma'am, di ba may patakaran ka ng PCA? Iyo po. Kung nalibawa ako, tagsarira o kang lote, pero pong nyug lang ang pwede kong ipaputol na pwedeng ma-issuean kami kay permit. Regardless kaysa kung buhay pa o kung tinamaan kang bagyo, ano po ang permit? ano po patakaran dyan sa PCA? Ang permit to cut po kaya, dahil nangyari po yan na nagtatao kaming permit to cut dahil nga ni may Acta Republica na 8048 na Opo. amended by 10593. Kung saan po ang pigawa niya, preservation 80? Ano po itong number? 8048. 8048. 8048. 8048. Tapos amended yan sir ng 10593. 10593. Okay, sige po. Go ahead. Ayan ang inapo na Preservation Act Opo. ng nyog. Ng nyog, okay. So ano tapig anuan kang gobyerno na magkaagang lay na yan? Opo. Kasi po ginigibo ng negosyo. Iyo. Halos Iyo, kang totoo mga Pilipino talaga. Totoo. ang Oo. pagkukulamber. Mm. Which should not be the case. Kasi sabi ko nga ni, digdi sa mga lumber dealer possessor, Opo. ang nyog po, pwede yan gibonin ng negosyo kung may incidents na araw kayo ng mga bagyo, na may mga makukusog na nagkaburwal na. Oo. Pero niya ako, kung normal times, dapat mayong araw kayan. Kaya Yeah, sabi ko, ang correct. kukulambering, dahil siya dapat na permanenteng hanap Negosyo. buhay Yeah, correct. o negosyo. Oo. Kasi as the need arise lang siya. Kung may kalamidad, halimbawa, Yes. natumba o kung ano, pwede talaga. O, maski po digdi sa Albay, mahigpit kami. Minsan may madyan. Ngaya ma'am, halang ka na ngaya, dahil na ngaya maabot ni sanggot. Pero ang taon na ngayon O, po ito. Oo. Pero, kung atid-atid o i-analysar ta po, maski yan halang kawon, sabi ko, ang nyog, pag nalaya, narata Yeah, sa baba. correct, correct. Dahil man pataas. Dahil, magagamit mo ang gari. Oo. Diyan sa mo sa likod, bigyan ka ba niya limang halang kaunon? O, yun. sir. Natakdag na sa nanyo. Di sa kami pingko ko O, ngunyan, Oo. ang sabi ng kang farmer, dahil may man nga mapakinabangan na tanainutan, ay dapat makiinutan ka mo. Iyo, Pero iyo. niya ako, given the fact na araw kaya ng circumstansya, hanggat may nyug na natatakdag dyan, may nakakaabot duman sa mga proseso. Iyo. Pero Oo. pag ginadal mo na ang nyug na yan, Wala na. maski saro, baka maski pang gata mo, ma ka nang kumakukuha. Yes, So, yes. Okay. So, ang advice mi po, kung may mga nyugan po, kamo, lalo yung mga coconut farmer ta, na haralang kaw na, Oo. muya na nindong ipapurutol. Ngunyan pa sana, magtaranom na kamo. Iyo. May nagkasunod na dapat. Oo. Pag yan pong pinaranom nindo na munga na, pwede nang putulon sa mga langkaw. May tama po yan. May Ayun, para pansalida. may replacement. Ma'am, susugang po sa sinabi mo na dapat ang lumber talaga dahil pigigibong regular na negosyo. Yes, dahil po talaga Seasonal siya dapat. pwede. Yes. Kung ano, nasasayang talaga. Imbes na halatong kan farmer na magprodukto sa inyo, pipaputol sa inyo. Iyo po yung nga pipabakal ninda. Ngayon, ang reklamo ka mga farmer, mayo kaya ngaya mamning harvest sa nyug. Oo. Eh sabi ko, bako man pong kasalan kang nyug, na winalatuo siya kang bagyo. Oo. Sinuro sampalin siya kang mas kusog na duros. Oo. Sabi ko, kung kita nagugutom, kisay na fault yan. Yeah, correct. Sa tuya. Correct. Dapat maghigos kita. Dahil tayo asa sa nyug, ang pagkabuhay ta. Oh, sabi ko po nga ni maskian may nyug dyan, permanent crop siya, may mga intercrop ka dapat. Iyo, sa erarom. Yes. Totoo yan, oo. Tas sabi ko baga sir, maskian ni pag nagbagyo bagao, magpitsay ka na sana. Solve ka na. 15 días. Yeah. Makaka-harvest ka na. Iyo. Susugan ko lang naman sinabi mo, ako, nabuhay ako sa nyog, nagdaragit eskwela kami sa nyog. Ang manyog may erarom na balingoy, Oh, yun. kamote, Yes. may mais, karabasa,
Maski ano, dito naman ka sa kuyang ama. Oo. Kung man sanakan mga farmers, gari higos man sanang kahit Yes, yun puhan. po talaga. Creativity mas kung paano yan mapakinabangan. Sabi ko nga ni, sa kahaluyan kong naging extension work, sabi Opo. ko, bakong factor para sa farmer na magprogreso Okay. na may daga ka. Oo. Bako yan, Oo. kundi ang willingness mo Yeah. na maghigos. Okay. Kasi maski may daga ka, Oo. kung hugakon ka, mauubos ang Yeah. daga mo. Ito yung ipapabakal mo para pag masustenera ng pagbuhay mo. Pero kung Yes. maski mayo kang daga, makitanom ka sana, mabubuhay ka. Yeah. Dahil mo sana pag... Dahil mo sana pag anuan so Oo. daga na pig ano yan pig subli mo. Oo, Ang oo. iba man kaya na nararaya sa mga landowner ta pag pinatanom mo kaya ngaya ma'am Yo, tapos ngaya babayadan mo na pa. ma-claim ngaya sinda. Babayaan na sa Oo, tenant na ngaya sinda. Sabi mm. ko, bako dapat arog ko yan. Tapos sabi ko nga ni, mas to sa mga farmer ko. Opo. O halimbawa, ebalyo nindo ang sitwasyon nindo. Mm. Kamo ang maging farmer na may sadiri. Iyo baga. Oo. Iyo baga. So pinagsublian nindo ang kamo. Oo. O, tapos arog ko yan pag interesan nindo ang bako nindo. Iyo. Siyempre, mararaya. Correct. Oo. So yan po ang sitwasyon mo niyan. Mga tugang sa taon, sa pagbalik mi ni Madam, pag-istoryan mo daw ang mga livelihood opportunities sa nyog. Sige po. Bako lang sa kopra o kung ano. Kundi anong mga livelihood opportunities na pwedeng magamit kan mga farmers tata? May notion baga Madam na pag farmer ngayon medyo pobre, di ba? Yun po nga ni. Di ba? Yun notion ta. Anyway, gari masana so agriculture baga na pero sa siring man ang mga cocoa farmers ta. Makalipas lang po mga tugang kan mga patalas. Pwede! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, balik po kita sa programang Kaya with Madam Sofia Joserine Bukad. Siya po ang Provincial Acting Division Chief, one kan PCA o Philippine Coconut Authority, Albay and Catanduanes. Yan po ang hiwaskan sa iyang trabaho. Okay, ma'am, doon po kita sa livelihood opportunities sa mga farm. Alat sir, before kita magduman sa livelihood, Apo. ano to tagarida ita na nalingawan ta so bago so manong duman sa 100 million trees. Yeah, okay. Sige Ang po. 100 million trees po actually, Oo. ang initial na ano kani kang PCA is centralized duman ang procurement. Sa central office? Opo. Okay. Kaya kami, kumbaga mahalat na lang kami mag-deliver Yung digdi sa mo kang pangtanong. pangtanong. Iyan ta. Oo. Baka kung nakaloy-haloy kay kang PC nga, pag kita di nag-aabot kay Kwan, ito pala nakadepende ka mo sa central office. Yes. Pag uminabot digdi, o saka man ka Yan. mo ma-implement. Ang role mi po digdi sa mga probinsya and regional offices is kami narmi sumay mga plantasyon ninyo na Opo, magagayon, opo. kumbaga promising variety Yes. na yes. magrehistro sa PCA. Yes. Magpa-accredit as Iyo. seed nut supplier. Yeah. Para in the event na siyempre po so mga bidding winner kayan, ay winning bidder baya, madirgida yan, halimbawa sa Bicol, mahanap sinda kung saan sinda ma-source out kang nyug. Yeah. Opo. Ta siyempre, alangan man na duman pa sa ibang probinsya, medyo costly yan sa Iyo. transportasyon. Iyo. Oo. So, yan lang po. Kung may mahiwas po kamong nyuga, na aram nindo kung anong barayalad kang nyug nindo, Yeah.
pwede mag-register ka mo sa PCA. Yeah, opo. Daron lang po sa dokumento kang Iyo. nyugan. So, pwede po ang mga naki-star ka? O dapat? So, Landowner dapat, sir. O. Saka dapat mayong problema ta kung may mga encumbrances, may mga konflikto or issue. May mga issue sa pagrurugaring. Dahil po kami kayan ta. May imbuelto kami kayan. Yes, magayon po yan ta. Buda ini, senda man sa na ini. Pag natanumang kinyog so daga mo, pagiging senda yan. Habang buhay na senda. And speaking po sa pagtatanom, sabi ko po nga ni, mas advisable o mas iniing kami narmi ang mga magtatanom o magnunyog na magtanom po kita ning nyog. Okay. Lalo ining massive replanting pag ang nyog barato. Kasi po, dahil ka mo masasayang. Okay, sige na madam, paki-expound kasi daw kaya. Kasi pag barato baga, ang presyo kan kopra. yes, pati ang nyog. Halimbawa, taris na sana ang nyog, 12 na sana 15 o 20 ang kopra. Yan. Yan po ang pinakamaray na panahon para kita magtanom. Taano? Iyo. Dai ka mo matitintaran na itong minapatambuan nindong nyog na supposedly ipapatanom, iko-converter nindo sa kupra or ipapabakal nindong nyog na bilog kasi nga mahal. Yes. So pag araw ka ni talagang matitintaran ng farmer. Yung mananggal. Pero kagulping gusto magtanong, sir, pag araw ka ning kamahalan. Tayo matar may tangya tama lang kopra ngunda. Baliktad dugo. Sala po. Baliktad. Aram po nindo ang estratehiya sa agrikultura. Kung no arin mahal. Anya. Oo. Ang produktong yan. Dahil ka magtanong. Iyo. At least, mahal lang gaw sa income mo. Yes. Takot itong itatanong mo, mababawas pa ito sa kuan. Saro pa, sir, dahil mahal, gulpi ka mong mataranom. Iyo. So by the time na nag-harvest, mayo nang nabakal. Kaya so kamatis, pinabulok na sana. Pero po, kung kabaratuhan, dyan ka mo magtanong. Yan, tamasasabak ka mo sa presyo. Tapos yung iba, disganado na yan magtanong. Itanong na sana. Diba? Yan ang mga, ang pagpatambo kinyog mga perang bulan niya, perang week pa sana yan gayon. It takes mga 2 months man. 2 months man. Kasi, pero ang pigaano mi kaya, sir, na dapat ko anon itong gasiraban or matured nuts na. Sulayaan na. Kasi yun ang madaling magtambo. Pero kung susino pa sana, mahal. Kaya isi-season mo pa yun para mag-mature. So, pag laya na po siya, siguro mga, pero ang pinaka-ideal talaga, gasiraban. Taano? Mayo pa siyang tambo. Iyo mananggan. Ano? Kasi pag laya na, baka may tambo na yan duman sa taas. Pag nahulog yun, makrak so ampul niya. Stunted ang growth kang nyog. I see. Kumbaga bansot. Okay. So meaning itong dai pakitubo sa taas nga talaga. Gasiraban apon gasiraban. Ama ko aram gasiraban ni anoy. Yan yung gibutan. So gari siya nagbuburo brown pa sana. Kung sa prutas maniba lang. Yeah, correct. Kaya ito titampak bilang naman sa may kataning sa may mabatag na medyo ba ko masyadong mainit. Patirindog lang na luwas so. Yes. So may guro dan baga. Naman kan may nagluwas na duman na kuan. So yan po pala ang sistema. Dahil magpabakal o dahil antapat na magtanom kinyog pag barato ang presyo ang kopra. Pero pag mahal, medyo mari ang income ta duman, di ba? Yan po ang mga technique. Para maging kwarta pa. Yes. Okay. Livelihood opportunities, madam, sa coconut industry. Sa livelihood naman po. Sabi mi, kagulpi kang prospect, economic prospect kang nyog, na dahi nahiling kang farmer. Inot, sa sabaw kita. Ang sabaw po, kang nyog, sabi nga di kang mga gurang ka to, ano nga itong tubig sa rikan, di kan day na uran. Yan ang sabaw ninyo. Mga bugtong ba kang panahon? Pero aram po nindo, yan ang sabaw ng nyog, daog kayan ang mga energy drinks na pigbabakal nindo. Gatorade. Samantalang, sa farmer level, lalo sa mga barangay, yaon lang ang nyog. Kaya lang da ininda nahiling ang importansya kaning sabaw ka ini. Nasabi ko nga ni, dai mo na kaipuhan magbakal, and yet ang sa imong inumon, mas nutritious. Daog po yan kang mga mineral water. Mineral water, na pong mineral yan. Totoo. Madam, bago ko ipagpalagos ang kuan mo, balikan ko lang itong tubig na pigsabi. Iyan, regardless kung buko siya or ining mature mas mayo man po. Yes. Halos pares man ang quality. Kaya iba lang sunamit, ano? Yes. Kumbaga, mas mahamis kaya, sir, pag buko pa siya or lokaron. Pero pareho man sana ang minerals na
Ayaw, Yes. kaya. Oo. Okay. Kaya Sige kung po. maging habit ang pag-inom ning coco water, sabi ko Oo. nga ni Digdi sa Pilipinas, aram po nindo ko anong problema tango niyan. Tubig. Sa health, Oo. mga aki pa, diabetic na. Iyo. Nagda-dialysis Iyo man na. nga. Oo. Ano ang culprit dyan? Oo. Kadalasan, soft drinks. Correct. Oo. Oo. Taminsan, maski po sa mga gurang ta, gari, daiman sinda nag-aaram kung ano ang magiging impact kayan sa health kang mga aki. Basta, may pangturos o may pangbakal, Yeah, sige lang. go for the Sige soft lang. drink. Oo. Oh. Pero Okay. sabi ko nga ni sa mga aki, aram nindo, mas social ka mo kung ang inomon nindo, coco water Yeah. kaysa soft Opo. drink. Oo. Oh. May kwan madam, may oportunidad sinda kaan kung saan makakuha technology na matuwangan sinda pag preserve kang coco water. Igwa ko niyang kinahiling sa mga groceries. Pero gari, nahiling ko gari, imported eh. May Malaysia. Ayun. Igwa man po kayan digdi, kaya Ikaw man lang, kita kanig di. Oh. isi mo, aram mo kaya sir, ang mentalidad kang Pilipino. Iyo baga. Yan. Pag dibo sa tay. Pag gibo sa ibang nasyon, imported. Oo, Mas oo. gusto niyan Oo, dayan kaysa okay. locally made. Okay. Samantalang, parehas man lang ang kalidad kayan. Iyo. Pero ma'am, tama ba? Ang coco water, pwera ka yan. Yung mga pagigibo sa tuba. Iba man sir ang tuba. Iba itong tuba. Ang tuba po hali yan sa unlong. I see. Okay. Iyo, tama, So, tama. Iyo, sa- tama. Actually, nakakabawa sa kay production kang nyog. Yes. Sa Dayman piputol baga itong actually sir, supuro. kasi Piputol, di ba? oo, may ano man po yan, Oo. may pig-upod kami kaya na teknolohiya na Oo. synchronize. Okay. Coconut, toddy, nut production. I So, see. Okay. pag unlong pa siya, di pa nagbubuka, Piputol baga sa puro. pig Oo. puputol-putulan Oo. lang itong Oo. duman Biti. sana para maglugad. Correct. Para magtagdo. So, Nagluwas sap itong niya. kuwan, So, oo. dagta. Mm. Then, pag inabot na po itong mga bilog-bilog, subotons, Oo. iyo po Stop na. yan ang female na burak, ang Okay. nyog, ang Okay. botons. Oo. Pwede na po yun liwanan nindo. Pundohan na kang Pagkat. pagkat Oo. o pagtuba, mabubuo yun na, bunga. Iyo. Naramdaman ko kaya po anta. Ang saro sa mga hanap buhay kaya ito duman sa muya ay nagigibok ki suka. Hali diyan sa tuba, gigibong suka, Iyo po. fermentation siya. Pero madam, kung ko sala, another opportunities diyan sa kuan na yan, hali sa unlong na yan. Itong coco sap baga. Yeah, coco sugar. Coco sugar. Actually, sir, Oh. ang saan coco sap Mm. o ining dagta hali sa unlong, Opo. kagulpi po kang mga product line kayan. Okay. Ang inot, Mm. pwede po itong coco juice. Coco Iyo. sap juice. Correct. Oo. Mm. Iyan pong tuba na yan, na pigaapod, na so, kumbaga mahamis pa siya, Oo. halang kaon ang resveratrol content kayan. Talaga. So, bagaan? Iyan- Antioxidant yan. Yes, yan po Okay. ang advisable na pigiinom kang mga lalaki na 40 years and above. Oo. Kasi prone na baga ang mga lalaki pag nag-age 40 ka na, Oo. prone ka na magka-enlargement sa Correct, prostate. correct. Yan Oo. lang po ang kaipuhan nindo. Iyan na tuba na mahamis pa. Tuba. Na sarong alda, mag-inom ka mo ning sarong supit bottle baga mga Iyo. 350 ml Iyo. siguro Oo, yan. oo. So, maski Actually, pag bago siya, masiram. matamis yan. Matamis yan, no? Kaya ito pong iba-iba po ang product line kayan. Coco sap juice, then pag linuto mo siya, pwede siyang syrup, Okay. pwede siyang coco amino, pwede siyang coco sugar, Oo. and last of the line, suka. Suka. Pag dahil Iyo. mo siya na proseso, Oo. suka siya. Iyong pinagkapangultimo, oh. ah. Pero po aram nindo, Mm. may farmer po ako kayan duman sa Iriga. Sabi niya, ako ngayon ma'am, 18 sanang puon ninyog ang Okay. pigtutubaan ko. Oo. And ang produkto niya is suka. Pero Wow. ngayon nakapakalit ako. Iyo. Nakapagradwara ngayon ako ni Pag-higos mga man talaga aki. yan. Oo. O, tapos ngayon, pag may mga okasyon pa ngayon, libre pa ngayon ng sarong galon. Di ba yung mga pakasalo, sarong galon, libre. Oo. Correct. Yung 18 lang yan. Oo. O, pero iyon ang pinakabarato Yeah. na suka. Yeah. Tang coco sugar po, nasa 350 to 400 pesos ang kilo. Correct. Oo. Kaya sabi ko, ikumparan mo duman sa asukar sa sugar cane o tubo, duman ka na tabor barato. Iyo po manangga. Pero po, may ano kaya yan, sir? Sir Henry, yan kayang coco sap sugar or coco syrup. Kumbaga, hababa ang glycemic index niya. I see. So, advisable iyong pang-asukar kang mga diabetic. Kaya pala, madam, yung narunduman ko po, ang tama na information mo,
sa kuta, nag-attender kami kay Gary Coconut Forum. Sa Oh. Davao ka ito, sa Davao. Sa Sarong Dakulang Hotel duman. Picture kami sa sarong lugar duman. Nagigibog ki Coco Sap, yan ang coconut sugar. Opo. Halababa man ang glycemic index. Pig ko ninda, pasiyan mga doktor, pig-recommend duman sa mga diabetic Yes po. na mga tao. Ini pag ko kitakaan sa Camarinesor po na negosyo. Igwa sa Igwa. Ragay. Yan, sa Ragay o Arugay. Actually, di sa Albay, igwa man kaya nagkapirang nagigibo. Actually, ang busak nga ni sa Ligaw. Opo. Igwa, pigtawan yan kang PCA ning sarong package para sa production ning cocoa sugar. Naling ko Mga naman sa gamit. Davao ka ito. So, manual madam ang pagluto. Mano-mano lang. Nakula o nakawa. May manual nila. Magno ka man ko na. Kaya lang, ang pigaano ko man kayan, sir, siyempre, kung iluluto mo, halimbawa nga coco sap, Opo. ang 8 litro po ning coco sap o Oo. tuba, pag ginibo mo siyang coco sugar, sarong kilo yan. Minaliit. Oo, yun. Kaya lang, pag ginibo mo siyang sugar o asukar, siyempre, kaipuan mong maggatong, magluto. Correct, So, correct. pagkulag mo So, pa. pagal mo pa, oo. Mapagal. So, sabi ko, pag nag-ano ka mo laog ka mo sa venture kang sa coco sap production, maski coco sap Oo. juice lang. Opo. Ito po, pag nakuha mo siya, papaanuan mo lang siya na yung mga pirang oras na pakuluan mo. Oo. Yun na to, i-battle mo. Iyo, battle ano. Ang kaipuhan lang is may freezer ka. Yeah. Oo, para ma-preserve ito. Yan. Sa PCA, pwede ko kang kigarig team o grupo na pwedeng magtaong assistance nga, training, etc. O ibang sanga na po kan gobyerno tayo. Sa ngunyan po, pwede man sa PCA kasi ang ano nga ni, ang Albay Research Center, igwa man po sinda siya yan ning division kang Sa food. Panaw po yan, ano? Iyo po. Okay. Food division kung saan sinda man nagano kung ano mga prospect na hali sa coconut Okay. na pwedeng gibuhon na pagakan kay igwa na po sinda diyan ning coco keso. Opo. Yan, may ice cream. And iba-iba pang ano yan Iyo. na pwedeng gibuhon negosyo. Kasi po ang pag-farming o pag-coconut farming talagang maasinso ka mo kung dailang ka mo masiruin o ma-focus sa pag-produce ninyo. Kung kupra sana ano. Dapat po kayan ipoproseso para magkaigwaning pig-apod bagang value adding. Okay. So, pag prenoseso mo siya, may value adding ka o nadagdagan sa presyo. Ang ibig sabihin po kang value adding arog kani. Halimbawa, sunyog, lukaron. No. Pag pinabakal mo siya as lukaron, No. pera gis lang. Correct. Pero pag ginibo mo siyang inulukan, Oo. makaproduce ka halimbawa ng 5 na sa ng inulukan, adjis o di 50 pesos na sujis. Ay laag mo pa ngayang pangrekado so 20. Iyo. May 30 pa. Yeah. Kaya mathematics. Yan po ang simpleng analysis, economic analysis. So kayo po sa nakigari creativity kan sa tuyang mga farmers, dagdag na higos. Yes. Sabi ko nga ni, hindi sa mga shared facilities, Sir Henry, kang under CFIDP. Sabi ko, mayo lamang niya akong nakaisip na mga cooperative na mag-venture Correct. sa coco food based. Correct. Ang Pilipino mahilig magkakan. Kaya nga ni ang mga food chain baga. Matawon pin Saka at yan kaya igwa naman masulpot na brands. Kasi Iyo mahilig ang Pilipino magkakan. Okay. So, ang tama ba namang ang coconut halos gabos na parte kang lawas niya napapakinabangan madam, di ba? From roots to the tip. Hanggang dahon, etc. Bunot, di ba? Yes, maski bunot. Hanggang bunot. So actually, itong sa shared facilities, igwa po kami inuman. So, husk-based. Iyan, so pigigiling sa bunot na maging coco coir and coco pit. Igwa po so sa VCO. Okay. So, virgin coconut oil. Yeah, okay. Yan. Igwa po so sa water-based. Na so sabaw, i-utilize mong ano yan. Or pwede man po, pag nag-BCO ka, dapat integrated kaya ang approach mo digdi. Okay. Kasi babakalon mo baga, whole nut, buong nyog. Ang gagamitin mo man lang, so, ano kini, so, oil. Correct. So, itong sapal niya, gari itatapok mo. Ito po, pwede itong ipadry, tapos gibuhon mo flour. Iyo baga, may kuwang kahit naman coco flour. Coco flour. Pigburugtak nga tinapay ang paminsan. Yes. Pero ito pwede naman sa pandikoko.
Pwede. ang ano nga ni, ang laog nga ni, nyug na talaga Nyug yun. na nyug, okay. Sulukaron baga. Oo, Oh, and then, ang ano po kaya pag mga breed and pastry, Yeah. mga 20%. Yeah. Ta medyo mahal man kaya, taso pagproseso. Iyo baga po. Iyo baga. Mm. Oo. Okay, so with that po, saan po pwedeng saan po pwedeng magduwa ng farmers kung nakaisip kayo mga arog ka ng mga ideya? Paano daw nga ako Pwede po sa magnegosyo? PCA. Okay. Pwede sa DTI. Yan. And pwede man duman sa ARC. Oo. May sa food division ninda Yeah. para masistihan ka mo. Iyo. Pero po pag sa mga kumbaga sa technology lang. Pero pag abot sa packaging, product development, Mga DOST, ayan, DTI, yan, yan. mga opisina DTI nila. na po yan. Pati so sa labeling ninda, then Oo. market promotion. Iyo. Kung masana yan, kaya kung masana, kung digod kaya kan sa baka grupo, kooperatiba. Oh, pwede, sir. Diba? Oo. Pwedeng gibuhon niya. Okay. So with that, so nagluluwas talaga, madam, na ako lang pakinabang kang coconut. Yes po. So, Dahil isa na natututukan. Correct. Ang importante na gusto kong naukudan sa imo, ang coco lumber. Bako dapat siyang regular na negosyo. Regular, iyo po. Dapat seasonal sana. Iyo po. Kahirap man talaga ka Sabi naman ko po yung- nga ni sa mga mga nagpaparehistro. Opo. Sabi ko dapat bago ka magbakal chainsaw, maghumapot muna ka mo sa PCA kung maganar ba ka mo dyan sa chainsaw na ginastusan nindo. Oo. Kasi kako, maski yan, ang DNR po kaya nagre-registro sinda so bago. Yeah, correct. Nahali sa Oo. authorized outlet ninda. Correct. Pag sa mga Day naman. luma, day na. Oo. So, sabi ko po nga ni kato sa DNR, kang one time na may one. Sabi ko, imbis man niya ako sir na limit, lalong pinadagdagan nindo. So, nagpo-proliferate na chainsaw. Iyo baga ta? Iyo baga. Alangan man sa diri mong luma. Correct, Nag-andar pa correct. man, dahil mo gamiton. Iyo baga. So, gigibuhon mo lang na parang frontera Iyo. so bago, pero pigagamit mo so luma. Oo. Pero may na po inya kung arugay ang mangyayari. Yeah. So sa case pang kang sa PCA, sabi ko kaya, although ang sa Chainsaw Act, DNR ang dapat mag-registro kang chainsaw. Iyo po. Generalize po yan. Pero may provision po kaya under RA 8048 Oo. na if in kaso ang chainsaw gagamiton nindo sa pagputol, Opo. pag-slice ng nyug, kukulamber, dapat rehistrado siya sa PCA. Yeah. Okay. So, ang ibig sabihin niya ako, pag nagbakal ka mong chainsaw, kagulpi nindong aagihan na gagastusan bago ka mo makapag-operate. Okay. And, pag nag-operate ka na, kagulping matang nakahiling sa Yeah, imo. correct. Every step of the way, dikit na mintis mo, Tapos ka. dakop ka. Oo. Samantalang niya ako kung ang binakal nindo, imbis na chainsaw, baskula. Yan. Ano nga ang baskula? O di magkilo ka dyan, uring, Correct. luka, Pagod. nyug. Mayo niya ako Iyo baga. magpaparamonitor sa indo dyan. Lugod. Ano nga tarog kayo mahigpito niya kamo sa lamber? Kasi po niya ako, pag kukulat lamber, gagadanon mo talaga Iyo. ang nyug. Dahil Tangpig ba to na? target mo, so lawas. Supuon kanyo. O maray niya ako kung nagsusupang ang nyug, dayman. Okay. Ano ba namang nahiling po nindo na gari environmental impact kaini? Tungo niyang baga Sa uso ang massive. climate change. Oo. Uso nga ang global warming, bagyo, baha, etc. Ang nyug baga, yaon sa nandiyan sa kuan nakatindog. Kamo po sa PCA, may nailing kamo na environmental impact kaini kung magibo tayo ng 1 million trees, apera po sa 100 million trees, apera po diyan sa livelihood opportunities na nahiling tatabi, Ma'am Sofia. Ay sigurado yan, sir. Opo. Kasi sabi ko, if in kaso ang mga Pilipino o particularly Bicolano, minsan habuin ninda kang kahoy, tamayo man niyang produkto. Iyo. O di, fruit bearing trees o kaya coconut. Opo. At least may lumber pa kamo. Yeah. Pag yan niya ako pinaputol na pag mga day na namumunga. Oo. So, ang pinakaano po kayan, gari man sana kita nag-reforestation. Yes, Takong mahiling yes, po niya yes. to ang problema tangon yan sa satuyang kinaaban, Oo. sa satuyang lugar. Dikit lang na uran, pirang Oo. oras na uran, baha. Tano, mayo na pong nag-absorb kang Yes. tubig Oo, dyan sa totoo. kabukidan. Kaya, Oo. gabos yan mahuros sa kababaan. Yeah. Oo. Kaya Oo. nagkakausaning pagbaha. Iyo. Then, pag araw po kaya ng sitwasyon o environment mo na halos mayo ng mga vegetation o ng mga tanuman, ng kahoy, ng nyug, prone pa po yan pag tag-init, mayong tubig. Maski po mga river, mga salog,
Yeah, sapa, yeah. alang yan. Mm. O kaya sabi ko, ang pinaka simpleng ihemplo, hilngon nindo ang mayon. Yeah. Yaon sa bukid, pero may tubig. Oo. Samantalang sa baba, napatag, mayong tubig. Kumbaga, gari baga. Grabing irony, ano? Oo. Grabing irony. Oo. Ang gustong sabihin kayan, dahil yun, forested pa. Yes. Kaya, yes, ang yes. tubig, nagbababa, luhay-luhay, kontrolado nila. Oo. And mayong nagbabaha dyan. Correct. Oo. Ang nyug, madam, kwan siya, ano ini, may kwan man siya, may strong foundation siya, no? Yes. Kasi sir, Ang pool niya. ano siya? Makakatama nga siya sa Yes oil, po. Soil erosion. Oo. Tsaka duman nga ni kang Typhoon Christine. O may nag-viral nga ni po baga sa ano ya, nakakupo siya na dito pon kang duman sa taas kang yug so tao. Nasalbar sa buhay pero kung mayo sunyog o gada na siya. O kaya sabi ko dai ka mo manggo, sabi ko minsan susuban ko sa mga digdig. Hindi kaya niya ako, gari niya ako angguton kamo sa kahoy, angguton kamo sa nyog. May maabot sa ng bagyo. Ruso yan sa opisina. Yeah. Mapaputol nga yan, ma'am. Ano niya ako, makasala ng mga tao mo niyan. May ng pagtuwod na masasalbar sinda, maski day magpaputol nyog. Iyo baga. Pigkakarawan ko. Tapos sabi ko, dapat kita mismo ang magprotehir kang sa tuyang nyugan, kang sa tuyang environment, mayo man ibang marang-protehir kayan. Sabi ko, ang nakukuanin dong kwarta sa pagninegosyo nindo pagkukulamber o pag lumber ka mga kahoy na yan. Kakadikit lang yan. Kung baga maski magnegosyo ka, may social responsibility ka sa iba, sa kapwa mo. Na ika nagkayaman, tapos sinda arog kayan. Ang naging sitwasyon. I see, okay. So kung hilingon po mo po, madam, ay by the way, igwa kung naramdaman, yan baga nakoko, ano yan? So husk, subunot. Ayo po. Pagigi po baga nagari-protect, slope protection. Ayun, kung nahiling kan sa Korea, ginibok kay Dracula lubid, Dracula uno na lubid. Pigkon niya, piglatag sa bulod. Ayun. Paday magka-increase. Actually po, di sa... Haloy matunaw sa daga, no? Yes. Ang It takes bulod. mga 3 to 5 years. Oo. Actually po, digdi sa Alba, igwa dyan sa Jobokin ba? Yeah, iyo po. Sa Kamalig. Sa Kamalig. Oo. Kay Dr. Arboleda. Yes. Iyo po yan ang pigano kayan. Kaya itong bunot nga ni, kaya po pigigiling siya para ma-extract sukwar. Iyo itong pigigibong piglulubid, abol niya para maging parang mating siya duman sa mga halimbawa may mga road opening na na-destabilize mo. So mga embankment kang daga. Iya po yan ang pigdatapal. Budang nyo, gari man pwedeng gibuho na gari windbreaker, ano pwede sir. Pag maski tumama yan sa bulod, yes. Pwede siyang windbreaker. Pwede siyang windbreak. Kumbaga, pag tama dyan, medyo bako ng gayo so kusog kang paros. Yes, Tango niya ko lang naraman pala na mas mari ang halangkaw na nyo gano. Iyo po nga Kumpara sa bagyo. Anyway, sabi ko, kung ang pag-uurulayan man sana, pag-producer ki nyog, na bunga, dumana ako sa tool variety. Correct. Tas sabi ko po, aram po nindo, kung sa dwarf ka mo, yung nga nito, hababa man ko tang nagbubunga pa, early bearing siya. Pero naglalangkaw po yan, Bako lang arog ka tong tall variety karikas maglangkaw. And ang lawas niya sa dit, ang hawak niya. And ang pinaka-purpose man sana ni Dunyog, parehas man ang bunga kayan. Yes. Okay. Salamaton madam sa imong sharing mo niyang pong pagkahapon sa tuyan tabing programa. Baka may nalingawan ako na gusto kang ihiras po halis sa PCA. Baka may programa ka mo na gusto nindong i-share. Tabi, tapan ka po din pagkakataon na may announce yan sa tuyang radyo. Go ahead, tabi. Sa ngunyan po, kung baga nakalinya daming programa is itong sa replanting program nga ni na parte na kaining sa 100 million massive planting kang kang nyug. So may counterpart o may share ang Albay na 712 na hektarya. Yes. Ning tatanuman ni nyug ngunya na 2025. Under tier 2 yan. May tier 1 pa yan na 100 plus man. 175 year. Every year hanggang matapos. Demi lang sir Henry maanon kung basta yun mga subuong. sungon niya lang muna yan.
So for this year. So apwera po kayan, igwaman kami sa fertilization. Opo. Kagulpi man ka ito. Yeah. Ang albay actually, ang allocation kang albay is nasa 7,000 plus na Oo. hektarya ng Yeah. nyog. As compared ka itong previous me, Oo. nasabi ko ang allocation me sa probinsya, 150. Oo. Kaya sabi mi, da inaabot sa ibang munisipyo, taalangan man niya akong tigsaro kamong Iyo kilo. baga. O sabi ko, mayong impact yan. Kaya pigsisiro imi lang sa sarong lugar or sarong distrito lang. Then sa sunod na taon, sa sarong distrito Yes. naman. Yes. Para clustering po ang approach kaya. Okay. Madam, salamaton pong maray sa oras mo And, sa DCGB. may padagdagan pa Sige ako, po, Sir. go ahead, tabi. Sa satuya pong mga farmer, dai kita mauyam. Iyo. Dai kita magpagal magtanom kang nyog. Oo. Ta sabi ko po nga ni, hanggat nabubuhay ka, permanenteng crop pananom ang nyog. Yeah. Pero ang kaipo lang is higos kang Yes. magninyog. Namamana patian kan mga aki. Na Diba? magtanom Mm. kung ano-ano dyan sa irarom kang nyugad. Kasi ang konsepto po kani, halimbawa ang sarong farmer may sarong hektarya. Dapat dagabos na pangangaipo kang pamilya, makuha mo duman. Yes, Arin po yes, yun, yes, may ataman kang hayop, may mga gulayon ka, Oo. prutas, so cereals mo, o dapat makukuha mo yan duman. Very good. Ano? So yan ang sabi nga ni, tama madam ang nadanggog ko, tree of life ang nyog. Yes, iyo po. Ang kahalagahan kang coconut trees sa satuya tabing palibot. Sa Kaya buhay kang- dito pagbasang-basangon ang mga nyog na yan and atamanon ta po mga tugang sa tuya. Saka, tabing kapal. karagdagan pa si Henry, sabi ko sa mga farmer, ang sa endong nyog, gari ka mo si Santo Niño, Oo. ang buhay ang sa endong nyog nakasalalay sa endong kamot. Iyo mo lang ganun. Ta sabi ko maski si say poderoso, makwarta na kukulamber dealer, possessor. Oo. Kung kamong may sadiri, dainindo itugot Yeah, naputulon yeah. ang nyog na yan. Yeah, oo. Daiyan nung ka mapuputol dyan. Correct. Oo. Balay man pwedeng habaso lang ta madanagog ang chinso. Nagtatanog. Iyo po nga ni. O yun, Okay. iyon lang po ang kaipo talaga kang magninyog. And Yes, para kita yes. mag-income duman, apira duman sa integrated approach na may mga intercrop kita, pun kita o magprobar kitang magproseso kang sa tuyang mga raw product na maging kumbaga may value adding Yeah. tangarig mas Yeah. mahal Yes. o mas yes. gulpi ang magiging ingreso ta Yes. sa pag-coconut farming. Yes. Iyon lamang po. Salamat and sana naliwanagan ang Yes. gabos Magayon kung ano ang nyog and ano ang nagigibok ang nyog sa buhay kang lambang saro sa tuya, lalo sa mga Bicolano. Oo. Yes. Actually po ako may man na ako din akong personal na sa saimo niya na pagkahapon kaya dakol akong nadangog na pwede kong ihiras pa sa ibang mga paradangog tayo sa tuyang programa. Okay? Sir Henry. Salamat, Yes. Sir Henry. Salamat And sa DCJB Until station. next time, madam. Kaya mag-ugmahon kang kahuron. Salamat po sa imong regional manager sa suporta sa mga arog kaning mga paraoma and lalo na po ikaw madam, good luck po, welcome po sa Albayan Catanduanes. Mga tugang siya po si Madam Sofia Joserine Bukad, siya po ang Provincial Acting Division Chief 1 kan Philippine Coconut Authority Albay Catanduanes. Yan. Ini po sa indong kasabay ngunyang pong paghahapon digdi po sa DCGB Henry Maceda po. Salamat kanserong pagantabay ngunyan pong aldaw din Sabado. Mabuhay po kita gabos. Mga paraoma, mga paratanom kinyog, good luck po and mabuhay. Sa inyong nadangog ang programa Kaya, abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful world. You died, Jesus.